Tapos na at magagamit na ang Mega Cold Storage Facility sa Pili, Camarines Sur. Pinangunahan ni Pangulong Bongbong Marcos ang inspeksyon sa pasilidad kasama si Agriculture Secretary Kiko Laurel at Camarines Sur Governor Elry Villafuerte. Ang naturang pasilidad ay joint project ng Office of the President, Department of Agriculture at Provincial Government ng Camarines Sur kung saan naglaan ng 500 million pesos na pondo para sa naturang istruktura. Ito ang kauna-unahang cold storage sa bansa na tapos na ang konstruksyon at inaasahang magpapalakas ng produksyon, food security at stability, maging kita ng mga Bicolanong magsasaka. Itong cold storage para yung produkto, yung mga produkto ninyo, hindi nyo kailangan meron kayong kasi pagka wala tayong ganito, yung mga produkto natin, lalo na yung gulay, mga itlog, lahat ng produkto natin na hindi tumatagal, ay kailangan ninyo, napipilitan kayo ibenta dahil masisira, hindi magagamit. Kaya kung anong presyo ang sabihin ng trader, wala kayong magagawa. Kaya pagka may cold storage na at ang may magiging magko-control nitong cold storage ay hindi yung malalaking kumpanya. Mag-organize tayo ng grupo na magko-control dito para kayo ang magpapatakbo nito. Kayo magsasabi kung kailan ibebenta, kaninong tatanggapin na produkto, lahat. Ang naturang pasilidad kaya makapag-imbak ng higit sa 200,000 toneladang agri-commodities taon-taon tulad ng gulay, karne, isda at dairy products. Higit naman sa 200,000 magsasaka ang mabebenepisyohan ng naturang istruktura. Maaring i-imbak sa storage facility ang mga produkto hindi lang sa Bicol region maging sa Visayas at Mindanao. Equip ang pasilidad ng solar power system para makatipid sa kuryente. May blast freezer din at processing, maging packaging area para sa value-adding services ng mga magsasaka sa probinsya. Ang pagpapatayo ng naturang pasilidad ay isa sa mga bisyon ni Pangulong Bongbong Marcos na gawing agri-entrepreneurs ang mga magsasaka na hindi lang basta nagpo-produce ng agri-products kundi malaki rin ang papel sa economic growth ng bansa. Yan ang utos natin, Pangulo. Kailangan maraming cold storage all over the country nga para makatulong sa ating mga farmers and fisher folks. So, lalo na itong lugar ninyo na tinatamaan ng bagyo at at baha, at kung meron tayong cold storage na puno ng pagkain, that's food security rin, no? Pero ang pinakahanga rin natin, magamit na ng ating farmers and fisher folks para nga yung makontrol nila yung destiny nila in terms of prices at mabawasan ng trader at ma-maximize nila yung kanilang mga produkto. World class yung nakita ko at pulido ang trabaho ng mga taga-Kamsur at looking forward to kami sa full operation nito para makatulong na kami kaagad sa mga lalo na vegetables, fruit farmers natin and mga sa livestock at fisher folks. It goes hand in hand po na dapat meron ito dahil pagdating po sa ating tinatawag nating food security, in case po na marami tayong production, ito po ang mag-store muna natin dito and saka later po ilalabas natin. Yun po ang napaka-relevance nito at napakaswerte ng probinsya ng Camarines Sur na magkaroon nito. The very first po na funded ng DA na cold storage dito sa buong Pilipinas, dito ngayon sa Camarines Sur. Nagpapasalamat si Governor Elry Villafuerte kay Pangulong Bongbong Marcos at sa DA dahil mas madaragdagan ang kita ng mga magsasaka, hindi lang sa probinsya bagay sa iba pang lugar sa Bicol region. Well, mas ma-encourage sila magtanim, lalo na sa fruits and vegetable, may pwedeng store. Hindi yung pag nag-ani sila, mababa presyo, binibenta nila mababa. Ngayon pwede lang i-store hanggang tumaas. Then sa mga parasira, fishermen, hindi na, pag may supply, oversupply, hindi na dinadaing. Pwede i-store yan, pwede natin i-process. So may value added, may pag-asa. Unang-unang pasalamat tayo kay Presidente BBM na ginagawa ng irrigation project sa Minalabak, sa Bula, one of the biggest in the country. Dati nagbabayad ng 400,000 per hectare per month sa kuryente, ngayon wala na. So malaking bagay sa farmer yan. Then yung mega cold storage, beneficiary po ang Kamsur, the biggest in possibly Southern Luzon, Bicol. Tulong sa farmer, tulong sa nabuhay, dagdag opportunity. So maraming salamat kay PBBM, kay Secretary Kiko. Ininspeksyon din ng Pangulo ang fruits and vegetables processing facility sa parehong lugar.
Namangha rin ang Pangulo sa Mobile Kadiwa on Wheels ng probinsya ng Kamsur na jeepney. Tampok dito ang sariwa at murang mga bilihin, maging ang proudly made sa Kamsur ang Coca-Cola. Nakipagdialogo rin ang Pangulo sa mga farmer at fisher folk. Bago yan ay ininspeksyon rin ng Pangulo ang solar-powered irrigation project sa Bula kasama si NIA Administrator Ed Guillen at Governor El Rey, maging Congressman Migs Villafuerte ng 5th District ng Camarines Sur. Binisita rin ito ang isa pang solar-powered irrigation system sa Minalabak at Personal Ring na ipaabot ng mga magsasaka at Irrigators Association ang kanilang mga hinaing sa Pangulo. Ang pag-inspeksyon ng Pangulo sa agri-infrastructure sa probinsya ay bahagi ng bisyon nito na mapalakas pa ang farm productivity at food security ng bansa. Ang buong Pilipinas ang nagpapakain ay ang ating mga magsasaka. At alam naman natin kung gaano kahirap maghanap buhay na nagsasaka. At kung hindi masuportahan ng gobyerno, both national at saka local government, dapat pareho nagtutulungan, lahat ginagawa para naman maaasahan natin ang ating food supply. At ang food supply natin ay depende siyempre sa mga nagsasaka. Chris Novello, CSN.